Hello guys, this is Optimistic Me TV and welcome back to my channel. So kung bago ka pa nga lang po dito sa aking channel, naligaw o napadaan, please consider tapping the subscribe button and the notification bell icon para lagi kayong updated sa aking mga videos every time na nag-upload ako. Dahil dito sa channel na ito, ay nagsishare ako ng mga ideas on how to make money online gamit lamang ang inyong mga mobile phones. So you can check my channel po, under my videos, makikita nyo po lahat ng mga ideas na pwedeng pagkakitaan gamit lamang ang inyong mga cellphones. So for today's video guys, mag-share po ako sa inyo ng isang legit na app noong 2020. So titingnan po natin kung legit pa ba siya na paying ngayong 2021. So for today's video, magla-live withdrawal din po ako. So wag na natin ito patagalin guys, puntahan na po natin yung app na sinasabi ko. So this is the app that I'm talking about. It's called Milieu Surveys. So sa Milieu Surveys po, meron siya sa Google Play Store and also available din siya sa App Store. Yan guys. So what's new? It was last updated noong January 7, 2021. And then may review din po ako dito guys. Nag-rate na po ako sa kanila ng 5 stars dahil last 2020 naka-receive po ako ng 600 pesos sa pag-answer lang po ng mga surveys guys. So legit po yan guys. Etong si Milieu Surveys sa Google Play Store ay merong 4.1 na reviews. At meron na din siyang 1 million plus na downloads. So yan guys. So ang gagawin natin for today is i-open natin to. So para sa mga hindi pa nakapanood ng aking first video, ilalagay ko na lang po sa description box yung link ng part 1 ng video na to, kung saan pinakita ko sa inyo dati kung paano mag-register dito kay Milieu Surveys and kung ano nga ba talaga ang meron dito kay Milieu Surveys. And guys, na-open na po natin yung application ng Milieu Surveys. So, ito yung main home nila. Kumbaga, ito yung main dashboard nila. So, dito sa home na to or sa dashboard na to is makikita nyo dito yung surveys. Yan. Earn points to redeem rewards. So, makikita din ninyo yung points ko dito is 11,510. Ayan na po yung aking points dito. So, makakapag-redeem na talaga ako dito ng worth 200 pesos. So, for today, dahil kanina po, natapos ko na yung surveys ko, for today or right now, wala na po akong available surveys. Pero yung surveys nila, kapag baguhan ka pa is everyday nagbibigay sila ng surveys. But then, kapag nakaabot ka na ng mga 7,000 points, 2 to 3 weeks na lang yung bigayan nila ng surveys dito. So, dito pa sa bandang ibaba is makikita nyo yung polls. Ayan guys, makikita nyo. Ayan, vote on hot buttons topics. So, ayan, makikita nyo yung notepad or planner. Ayan, tapos meron pa dito. Pwede nyo yung masagutan yung polls na yan right after sumagot kayo ng surveys nyo. So, i-check nyo lang guys yung Milieu Surveys everyday. And then, swerte, pagka meron kayong natanggap na survey. So, pag wala, hintayin na lang tayo guys. Check na lang tayo. Dahil hindi naman tayo iniiwan ni Milieu Surveys. Talagang meron talagang survey para sa atin. Para kumita tayo. So, ayan guys, makikita natin. Ito yung mga latest. What your community thinks. Ito yung current, yung mga pop culture, lifestyle, relationships. Masasagutan nyo din yan right after nag-surveys kayo. Sunod-sunod yan guys, bali organize yan. So, dito naman sa pinakabandang ibaba is makikita nyo yung rewards. So, meron tayong iba't ibang rewards dito. May 200 pesos max restaurant, may 200 pesos SM gift pass, meron ding 200 pesos worth of pure gold voucher. Ito yung pinakagusto ko guys. Ito yung 200 pesos worth of Gcash e-gift. Bale, pera talaga yan guys. Yan po yung darating sa inyo. Isasend sa Gcash nyo. Meron din siyang 300 pesos prepaid mobile load. 500 pesos prepaid mobile load. So, para po makita natin kung ilan ba yung points na kailangan natin ma-achieve para ma-redeem yan. Ang gagawin nyo lang guys is itatap nyo lang yung example, itatap nyo lang ito. Itong bandang ibaba, yung parang may present dito. Ayan. So, para makapag-redeem po tayo ng any of those 200 pesos, kailangan natin ng 11,500 points. Ako guys, meron na akong 11,510 points. So, pwedeng-pwede na akong mag-redeem ng 200 pesos na Gcash e-gift. So, ang gagawin ko lang guys is itatap ko lang yung 200 pesos Gcash e-gift worth 11,500 points.
So, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba mag-redeem dito sa Milieu Surveys. So, yan, basahin ko lang guys. Nakalagay dito sa taas is your points, 11,510. Then, dito naman po sa may bandang gitna, yung square na white na yan, nakalagay dyan sa loob is 200 pesos Gcash e-gift worth 11,500 points. So, 200 pesos voucher to top up your Gcash e-wallet. Please refer Help Center for TNC and instructions to redeem. So, kapag marireceive nyo na yan guys, meron pong mag-i-email sa inyo and may marireceive din po kayo na text kung paano nyo mai-redeem yung sa Gcash nyo. So, ang gagawin ko lang is itatap ko muna tong claim dito sa bandang ibaba, itong light blue na rectangle. Ayan guys. Ito po. Ayan. So, yung nakalagay ulit is one more step. Simply provide us with your mobile phone number for verification and we'll take care of the rest. So, ilalagay lang po natin yung mobile number natin na verified yung Gcash natin or yung mobile number natin kung saan ginamit natin yung Gcash natin para direct na dun na masasend yung ating 200 pesos. So, para naman sa mga walang Gcash, ako sa inyo, mas mabuting i-redeem nyo na lang yung 300 pesos na load voucher. Mas maganda yun guys kung wala kayong Gcash. So, pwede na yun dahil may pang-load na kayo, nakalibre na kayo sa load. So, gagawin ko lang guys is ilalagay ko lang po information ko dito. So, right after guys na-enter ko po yung aking mobile number is lumabas to. So, important. Please ensure your details are correct. A redemption SMS or email from your rewards partner will be sent to you in 10 work. Only one mobile number per account is allowed. So, and guys, kung ano lang talaga yung mobile number nyo, make sure yun lang talaga ang ilalagay nyo. So, another tip ko pa dito is, pag nakuha nyo na example yung desired points nyo, make sure na i-redeem nyo na yun kagad para madali lang sa inyo pumasok. Dito naman sa Milieu Surveys, sinasabi lang nila na 10 working days, but within 1 week or 7 days or less, something like 5 days pa lang nakakalipas, nare-receive na kagad yung redeem natin dito. So, and guys, itatag ko lang itong submit. Then, right after na ma-receive ko yung aking redemption dito sa Milieu Surveys, gagawa ulit ako ng video para may pakita sa inyo. And then, kung hindi ko pa po na-receive yung aking payout within 10 days or 10 working days, gagawa din po ako ng video kung legit nga ba o scam na itong si Milieu Surveys. So, what I'm going to do is, itatap ko lang itong submit button dito sa baba. So, yun guys, nakalagay is, your reward is on its way to you. The reward you have claimed will be processed and credited to you within 10 working days. Thank you for supporting Milieu and we hope you are having fun with our surveys. So, yun guys. Right after 10 days or before 10 days man lang, kung na-receive ko na yung aking payout is, gagawa na po ako ng video para may pakita sa inyo kung legit talaga itong si Milieu Surveys. And then, kung hindi ko rin naman po na-receive, gagawa din po ako ng video para ipakita sa inyo na scam na talaga itong Milieu Surveys. So, abangan na lang natin guys yung aking next video. So, that's all for today. Thank you for watching guys. Sana meron na naman kayong natutunan. At itong video na to or itong application na to nung 2020 ay pinaka-recommended po dahil ito talaga yung pinaka nagbabayad nung 2020. So, ngayon 2021 titingnan natin kung nagbabayad pa ba itong si Milieu Surveys. Take note guys ha, wala pong bayad itong Milieu Surveys, wala siyang membership fee. Libreng-libre lang po itong si Milieu Surveys. So, kung gusto niyo po mapanood yung part 1 ng video na to na ginawa ko dati, kung paano po mag-register and kung ano nga ba ang mga ways of earning dito kay Milieu Surveys, ilalagay ko na lang po sa description box yung link ng video na yon na part 1 dahil ito guys ay part 2 na. So, abang-abang na lang guys. Thank you po for watching again. Bye-bye!